Okay, luto na ang ating King Oyster Mushroom. Yan. Bakit oyster mushroom ang napili kong gawing tocino? Kasi medyo tough siya, hindi siya agad lumalambot pag pinirito natin siya. Gagawin ko sanang tapsilog pero gutom na ako. So, tikman na natin yung ating King Oyster Mushroom. Ang haba, no? Siya lang muna. Masarap naman siya. Yung loob nga lang, hindi siya nag-absorb ng flavor. Kaya, nung pinirito natin siya, naglagay ako sa labas ng tawag doon, konting marinade. Para yung outer part meron. Saka yan, dapat ganyan lang kanipis. And medyo tough siya kasi yung parang kang kumakain ng pusit. Ganun yung feeling pag King Oyster Mushroom. Yan, kaya gusto ko rin siyang gawin ganito dahil yun nga, hindi labog-labog. Yung ibang mushroom kasi pag nainitan na, labog-labog. Ayan, try naman natin sa rice. Alam niyo kung garlic rice to. Tapos gumawa tayo ng vegan scrambled egg ng tofu. And favorite ko rin ang atsara. Kaya tayong atsara. Kaya tayo. Enjoyin ko na muna to.